Ngayong araw nga, ipapagroom ko si Hunter. Medyo makapal na rin kasi yung balahibo niya at ilang araw na siyang dinililigo. Mabilis na rin kasi siyang mangamoy dahil nga makapal na yung balahibo niya. Ngayon, paglabas namin guys, mauuna pa talaga siyang lalabas. Tutulak pa niya yung pinto, kaya naman lalabas na kami. Ayan nga pala yung cage niya, natakpan lang. Kailangan pa yan linisan kasi matagal yan nandyan. Medyo matagal na rin kasi mula nung huli niyang ginamit yan. Ayan, papagpagan ko lang yan. Medyo maalikabok lang naman yan, pero hindi yan madumi guys. Ayan, papagpagan ko lang siya ng walis para matanggal yung mga nakasabit na sapot. Pero okay yan, malinis yan. At ito nga si Hunter, medyo excited na kasi alam niyang lalabas kami. So ilalagay ko siya sa cage kasi nga lalabas kami at magmumotor lang at walang hawak sa kanya. So, kailangan ko siyang ilagay sa cage niya. So ayaw pa nga niyang pumasok pero pinilit ko lang. So ayan, pero okay yan, gusto niya yan. Nilock ko na nga yung kulungan niya para siguradong hindi siya malaglag. May mga times kasi na may marinig yung busina, nagwawala yan. Pero hindi naman yan nagwawala na tipong natalon sa motor. Nagugulat lang kasi yan. Magmumotor nga lang kami papunta doon sa clinic. Bale doon na nga lang din namin siya pinapacheck up at doon na din siya nagpapabakuna kung saan ko siya ipapagroom. Ayan na nga, nakaready na nga. At inilagay ko na din yung kanyang cage niya. Nandyan na rin sa loob si Hunter. Pero lalagyan ko muna yan ng strap para siguradong hindi siya malaglag. Minsan kasi pag may bumubusin ng malakas, nagugulat si Hunter at nagwawala siya. Kasi minsan mahulog yung kanyang kulungan. Pero ayan na siya guys. Sana yan magmotor kasi lagi-lagi kong sinasama. Ayan, so ready na nga kami umalis. Mag-helmet na rin ako para sa safety kasi dadaan tayo sa highway. Ayan. Malapit lang naman dito yung clinic na pupuntahan namin. Mga around 5 to 10 minutes lang nandun na. Dadaan lang kasi kami ng highway kaya kailangan kong mag-helmet. Maya-maya lang, eto na nga't paalis na kami. Pero paglabas ko ng kanto, eto ang naabutan ko. Aba, mayroon pang parang drum and dial si Mayor. Agoy! So ayan, pinadaan nga lang namin yan kasi hindi rin ang makakadaan kasi nandyan sila. Fast forward na nga, nandito na nga kami sa clinic. Dito lang yan sa may Golden Pet Home Veterinary Clinic. Malapit lang yan dito sa amin. Ito na nga si Hunter, gusto nang bumaba. Pagkababa ko, tignan mo nga naman. Apakaharot. Pagpasok namin, ito nga titimbangin na siya. Medyo nagwawala nga siya dyan kasi natatakot. Pero ang kilo siya ngayon is 5.9. Bumigat siya mula nung huli. Ito na nga, ginugroom na nga siya. Tahimik naman talaga si Hunter pag ginugroom. Sanay na kasi yan. Ito nga, pagkakita niya sa akin, nagwawala siya. Kasi nga, akala niya, isang taon kami hindi nagkita. Kaya naman napakaharot. Buti na nga lang, hindi nagwawala si Hunter habang ginugroom. Nasanay na kasi yan mula nung maliit pa. Binilang kayo ng blower, tsaka ng sarili niyang razor. Ito na nga, pauwi na kami. Mauuna pa lalabas yan sa akin. Napaka-excited lagi niyan pag lalabas. Lalo na pag naririnig niya na yung tunog ng aming motor. Ito na nga, ilalagay ko na nga siya sa kanyang cage pero parang ayaw pa niyang umuwi. Hindi kasi pwedeng magtagal na rin kami kasi kailangan namin umuwi at dadaan pa kami ng bilihan ng cat food. Kasi nga yung isang pusa namin si Raven Buntis. Kaya naman, eto na nga. Pagka uwi namin, nilabas ko na siya sa kanyang cage. Kung makikita nyo, sobrang excited, napakaharot na naman. Tinanggal ko na nga yung kanyang tali. Tinayo ko na nga siya kasi nahihirapan akong alisin yung tali niya. Napakalikot kasi. Ayan, nagpagpag na siya kasi alam na niyang papasok na siya sa loob. Pagbukas ko nga ng screen door, gusto niya na pumasok agad. At nagkita na nga sila ni Murphy. Nagulat nga si Murphy kasi nga iba na itsura ni Hunter. Yun lang. Bye-bye.